Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nandito tayo upang bigay sa inyo pinaka-latest La Nina Watch. Okay, tapos na po ang El Nino. Pupunta na tayo sa La Nina. So ito po yung monthly update natin at ito ay para sa ngayong buwan ng Hunyo. Issued po ito noong June 20th, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin ang update ukol sa La Nina. So, ito yung latest ENSO forecast mula sa International Research Institute for Climate and Society ng Columbia Climate School. So, sila pong official nag-i-issue po nito every month. Okay? At ito po ang latest, in-issue nila noong June 13th, okay, 2024. So, ang latest na yon ay in-issue na nila yung final El Nino Advisory. Tapos na po ang El Nino. Nasa neutral na po tayo na yon. Pero yung epekto ng El Nino patuloy pa rin hanggang Agosto. Kaya mapapansin ninyo, tahimik po ang Western Pacific, walang papang bagyo, at mahinang-mahina pa rin ang habagat. Konti ang ulan. Although may mga thunderstorms, pumabalik na tayo sa normal. At nandito na po ang pinakaunang La Nina Watch na in-issue nila. So, at as of this time, ay nasa neutral conditions ang ating klima. Subalit, ang La Nina inaasahan pong mamumuo sa susunod na buwan, Hulyo hanggang September. Okay? At nasa 65% chance po yan. But, kapag mag-move forward tayo around winter time o yung December hanggang February next year, medyo highly uncertain pa yan. But sa forecast, ay nasa 85% ang chance ito na lalakas ang La Nina between November to January. Okay? So mataas na po yan, 85%. Last month, nasa 70 o 65 lang. So pinapakita na yon na talagang packet tayo sa La Nina climate. So, ito yung one of the signs na papunta tayo sa La Nina dahil po yung Central Pacific at Eastern Pacific sa may equator ay medyo lumalamig po ang temperatura ng karagatan dito. Ibig sabihin po ay papunta tayo sa La Nina kasi pag pulang-pula yan, gaya ng last year, El Nino po yan. So, ngayon, lalamig dito at lalong iinit po dito sa may Western Pacific. Okay? At napapansin natin, tahimik pa po ang Western Pacific. Wala tayong isang bagyo. Hunyo, wala pong pumasok sa Philippine Air Responsibility. But medyo nag-worry tayo dahil pagdating po ng susunod na buwan, na sa bare months, mukhang magkakaroon tayo ng mga sunod-sunod na tropical cyclone yan. Let's hope and pray na hindi po sila tatama sa ating kapulaan. Medyo may similarity tayo sa 2020. Okay? At nakikita rin natin dito sa subsurface temperature anomalies sa may buong Pacific Ocean. Dito po sa may Philippine Sea ay mukhang umaabot na po sa 200 to 250 up to 300 meters ang lalim ng mainit na karagatan. Samantala dito sa area na dating mainit nung panahon ng El Nino ay dramatically lumalamig na yon. Ito po yung area ng Central at Eastern Pacific. Kapag lumalamig po, lalong na po yung anomalies ay medyo negative 4 to 6. Okay? More than 6 pa ay mukhang papunta nga tayo sa La Nina. Okay? At ito po yung latest official na NOAA CPC ENSO probabilities na in-issue na yung June. Last month, nasa 70 or 65% lamang po ang inaasahan pong paglakas ng La Nina. But ngayon ay bumalik ulit tayo sa more than 80%.
Sa ngayon, ito po yung mga forecast. Ito po yung 3-month value nito, May, June, July. At so, titingnan natin yung pinakagitna niyan, yung June, ay nasa more than 90% o 96% ang neutral. Okay, so nasa neutral tayo. But yung epekto po ng El Nino ay patuloy pa rin hanggang sa Agosto. So medyo konti pa rin yung, hindi pa rin lumalampas sa normal ang ating rainfall. Okay, kaya napapansin niyo, absent po ang mga bagyo at bagat. At ito po yung forecast for the next 6 months. So, ito yung July, August, September, October, November, December. Mukhang aakyat po tayo up to 84%. Okay? Ito po yan. Aakyat po yan. So, ibig sabihin, medyo mataas ang probability. Baka magkakaroon tayo ng moderate or slight La Nina. Okay? So, ang July to September, yan po ang development yan. Pag pumasok na siya ng October, November, December, yan po ang pinaka-peak niyan. At unti-unti hihina na naman po siya. Kaya sa January, February, slowly pahina na po ang La Nina. But yung epekto hanggang Mayo po of next year. Okay? So, yan po ang pinapakita na yon sa La Nina. So, ito yung outlook sa mga areas na potential na magkaroon ng dry conditions, dry spell, and drought. As of June, sa katapusan ng June pala, at ito po galing sa Pag-asa at pinapakita dito sa katapusan ng June, itong area na lamang po ng Cagayan ng medyo may drought conditions kasama po ang Calayan Island Group. Samantala, kasama po ang Babuyan Island Group. Samantala, ang western sections ng Central Luzon ay nasa dry spell. The rest ay normal na po. So, sign na pabalik na tayo sa normal na conditions. Samantala, ang forecast sa July, August, September 2024, pagdating sa probability forecast ng ulan, ang Mindanao, mukhang aakyat ng 40 to more than 50% above normal. Okay? Samantala, yung ibang areas, normal naman po, but meron pa rin 40% below normal sa may western sections po ng Luzon. Pagdating naman po ng August, September, October, mukhang kakalat po ang more than 50%. Mindanao, Visayas, at dito naman po sa may Palawan. At 45% naman po sa may Batanes, Babuyan, Cubao Islands. Okay, the rest ay normal pa rin. And September, October, November, kakalat na po ang more than 50% above normal sa buong Luzon. Samantala, ang Palawan at Batanes, Babuyan, Cubao Islands ay mula 60 to 70% above normal. So, may mga threat na po yan ng posibleng mga pagbabaha. Lalo na po kapag may mga bagyo. So, yan po ang September, October, November. And yung last one, yung probability forecast sa ulan between October, November, and December of 2024, halos lahat ay papunta sa more than 70% above normal. Itong areas na ito ay ang Luzon, Western Visayas, Mimaropa, okay, and Western Mindanao. The rest is more than 50% above normal. So, ito pa lang nakikita na natin, epekto na po ito ng La Nina between October, November, December 2024. Okay, at bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating La Nina rainfall effects. So, by November to April, inaasahan natin na above normal ang ulan sa ating bansang Pilipinas. Sa ibang areas ng Indonesia, Malaysia, Australia, ay makikita nyo dito ang iba't ibang buwan. Yung range ng epekto ng La Nina. May mga areas tulad ng southwestern, southern, and southeastern US, sa may Arizona, Texas, Florida, dry conditions naman po sila.
o kabaliktaran ng nangyari sa atin. Okay? So, drought conditions yan. So, yan muna po ang ating latest. At babalik ulit tayo sa susunod na buwan, mga July 20th or more or less. Pakibigay sa inyo yung pinaka-latest sa La Nina. Okay? Under La Nina watch pa rin tayo. Unti-unti po itong de-develop. Let's hope and pray na hindi po siya gaano kalakas kasi pag malakas po ang La Nina, grabe po ang epekto po yan, lalo po sa mga baha at mga posibleng pagbuo ng mga low pressure systems, bagyo, sa ating teritoryo. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.